Ay, magkano? At kami tagpitin to eh. Tagpitin to. Okay lang tayo. Birthday ko yan. Birthday ko yan. Birthday ko yan. Birthday ko yan. Nakalive ka rin? Nakalive ka? Birthday ko yan. Hindi ako galing sa birthday. Birthday ko yan. Kaya nung yan ko yung bigat eh. Ba't may pisanet ka na rin? Hindi siya. Binayad sa akin. Birthday ko yan. Birthday ko yan. Nalang ko ibang utana ninyo ba? Nag-upload lang ko kuan kanang nikaon ko og kanang pansit. Nanong inyo mo kong gibas? Uy, unsa man di na daytoy sayop ato? Na daytoy sayop ato pagkakaon ako sa pansit. Wala ko, pansit lang yun, pansit. Ganun kayo sa akin? Namang ganyan? Naman niyo ako ibas. Kumain lang naman ako ng pansit. Pansit lang yun. Pansit lang talaga yun. Naman akong ibas ninyo. Huwag kayong mangbabas.